Hello mga yansan, dito sa may Rusi Karanglaan branch, no. Ayan, ito siya mga yansan, Rusi Karanglaan branch, no. Dito sa may along highway lang mga yansan, no. I-vlog lang yan mga yansan, yung adventure nila, yung kulay nila, no. Tara mga yansan, silipin natin. Ito mga yansan, adventure, no. Adventure yung kulay mint green. Ayan, mint green, tapos meron ding adventure na ano dito. Isa yung Rusi kulay red, no. Ayan, adventure dito, kulay red dito, adventure nila. Ayan, yan, kulay red. Yan, si adventure na to, adventure 4x150i. Ayan, tapos mga inas, no, yung ano niya, gulong niya dito is 110/80, tapos katulusin, no, katulusin. Ayan, tapos nakasubis ito mga inas, no, nakasubis na to yung gulong dito. Ayan, nakadisplay sa harapan niyan, so display. May tsura niya may yan, so adventure. Ayan, green adventure. Ayan, hindi na sa likod. Din to. Display na likod mo yan, so ayan, naka-dual shock siya. Pwede nga siya bukas to. Ayan, bukas. Malaga din yung lagaan ngayon sa park na. Ayan, adventure. Tapos yung naman niya ng okay naman yung side light, side ano niya, flasher light sa likod. Ito minsan naka-ano siya, naka-angle bar siya. Yung signal na ano niya, ilaw. Tapos din yung stop and go, tapos starter, tapos okay naman yan, okay naman. Okay. Okay men, no, available ito sa may Rusi Karanglaan branch, no, yung adventure, no, na mint green tsaka red. Punta lang kayo mayas, no, dito sa may Rusi Karanglaan branch, no, along highway lang siya. Tsaka yung scooter kanina, yung bilag ko, power, no, sumasabay si Rusi. Okay. Okay mga karusi moto, no. Salamat sa panonood. God bless you, more power. Keep safe sana sa buti ka ng gaya. Bye mga karusi moto.